kadugsi. Ikot na tayo dun sa mga pets and puppies. So dito naman tayo sa mga ano, mga kambing. Nandito si Sir Rod. Oh, siyempre, ayan oh, always present Sir Rod. San Carlos tayo ngayon. San Carlos tayo. Oh. Sir, good morning. Ay, paborin ko. Ang laki nito sir. Magkano to sir? Magkano? 21,000 niya, malaki. 21. Hybrid yan, hybrid. Hybrid no, mahaba yung tenga. Bower. Bower. Ito 10,000. Babae, bower din. Bower din. 10,000 plus 21. Oh, 21. Ayun oh. Magandang lahi. Native. 5 lang, native. Ayun yun, hinihila, 5-5. Native yun, native. Native naman, ang tatay. Ayun oh, ito pa sir. Ito, size milita. May lahi. 6,000. 6,000, malaki. Medyo upgraded na to. Upgraded na to, upgraded. 6,000. Yun, red bower yun sa kabila. Ito, red bower. Ito, red bower yan. 15,000 tong red bower. Red bower. 15,000 to, red bower. Ito, tunay na bower, babae. Ito pure. 15,000 isa. Parehas yan sir, 15,000 Parehas, isa. 15,000. Bower. Ang laki ngayon sir ah. Malalaki ngayon. 15,000. Oh. May lahi kasi, maganda. Ang ganda to. Ibang lahi ng bower, no? Malalaki. Oo. Talagang kambing na malalaki. Masarap bumili ngayon oh. Magandang bumili ngayon. Pangalaga. Pang-alaga mga kadudski oh. Pagka ganun sir, pang ano yan? Pangkatay, native. Pangkatay. 4,000 lang to, 4,000. 4,000 ngayon. Murang native pangkatay kasi. Mura. 4,000. 4,000 lang. Ang dami pa dun no. Ang dami sa kabila. Ayan no. Mga anak. Ay si Sir Si Marvin. Ayun. Ayun si Sir Marvin. Pupuntahan natin doon si Sir Marvin. Ayos. Itong anak ko, ano? Ito si Junior. RJ, saka si Jonathan. Anak ko, yung mukha mo, RJ, makita mukha mo para makita Si Junior talaga, laging yumuyo yan eh. Para makita Ayan naman o, ayun o. Para makita ng chicks. Yeah, kaya nga eh. Iyan o. Ayun o si... Tingnan mo para makita ka lang. Ayun. Ito sir, sa mga ganito, 5,000 lang. 5,000 yan, mga Baka ganyan. pa. 3 buwan, 4 na buwan. Ito ba yung hila kanina? Oo, di kailangan. Magkano dyan sir? 5,000 lang. 5,000 din. 3 months. 3 months oh. 3 months, Ayos. Baka pa yan, may lahi. Ayun oh. So yung mga kadudski, ang gaganda ng mga dala ni ano, Sir Rod ngayon. Malalaking klase, mga bower. Ayos. Sir, thank you. Okay. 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 Ayun oh, dito naman tayo. Ayun oh, sir. Ayun, dito tayo kaila Sir Marvin. Pato sir, maraming pato ngayon. Ayun oh, may pato rin si sir. Dito tayo sa pato sir, magkano? Ayun, may dalang pato si sir. Yan. Magkano ngayon sir sa pato nyo? Kung lahat mo yan sir, 200. Ah, pag maramihan, 200 na. Pagka titingin ka, 250. Oh, pag ano, 250. Ano sir, inahin lang yan? May mga batang barako. May mga batang barako. Dumalaga. Ayun, dumalaga. No? Ano may inahin. Ayun oh, 200. Ayun oh, meron. Patatas ay patatas. Karot. Ayun oh, may mga nahalo kay Sir Marvin. Bibili muna. Ayun oh, magkano dyan sir? 700. 700 oh, yun oh, pabo. Sila sir. Laki na to. Malaki na yun. Tapos na mag-module. Pang module. Kadudski, syempre dito. Patatas. May, ayun oh, may pang patatas dun oh. Patatas na lang kulang dun oh. Ayun oh. Set. Ito 200. Basta marami, 200 na, lahatan na. Murang-mura na yan. Murang-mura na yan mga kadudski kasi may kasama ng ano, barako. Barako. 200. Ayun oh. Sa ano sir, dito sa kambing. Pagka ganito sir, maliit to sir. Ito maliit. Mga ganyan, mga 3.5. 3.5 pang ano, pang mga native to sir no. Half-breed na rin to. Half-breed na rin. Half-breed na rin. Ayun oh. Ito sir, Ayan, may lahi yan, yung buur yan. magkano to sir, buwer? 5-2, 5-2. 5 to yan, isa. Ito 5-5 naman. Ito naman 5.5. 5-5 yan. Yun, ito pala 5.2. Pinahin. Ito dumalaga. Ito dumalaga. Dumalagang may lahi. May lahi na yan oh, kasi mahaba na yung mga tenga. Ayun oh. Ito sir, 6.5 yan sir. 6.5. Ito mahaba rin tenga nito. Malaki yan. Buur yan, buur. Lahi na ng buur. Ito sir, pang Ayan ang anak.
Ano yan? Anak. 4-5 yan, 4-5. 4-5. Ano to sir, no? Lalaki, no? Ayun, no? Ayun, 4-5. Ito 5-5. Ano na? Ito, 5-5. Pang ano na yan, pwede ng mga anak. Oo, pwede na. Ayun, no? Tataba, oh. Taksa na yan. Ayun. Ito, medyo bata. Oo, lumalaga. Lumalaga. Yung mas mataas ang dugo nito kasi yung ama nito, buwan. Ah, yun, mas mataas ang ano, mas high grade. Ayun, may bumibili na naman. 5-2, 5-2. Ayun, 5-5. 5-5, oh. Ayun, Yun, 60. 60 na yun. 6K yun, oh. Ayun, sige sir, thank you sir. Okay. Okay. Meanwhile, Kadudski. Kadudski, kaway kayo. Ano channel vlog niyo? Kadudski. K-A-double-I. Gatong Clara. Ayun, oh. Oh, shout out nga pala sa pamilya ko. Oh. Ayun, oh. Dito tayo kay Sir Bimbo. Dito tayo sa Ayun. Anglo yan. Ito, ang lulog yan. Ang laki. Pinakamalaki siguro dito sir ngayon. Ayun, oh. Ayun. Parang doon kay Sir Rod, malaki rin doon. Malaki rin. Anak niya yun sir. Anak niya pala. Opo. Magkano dito, sir? Nasa ano to sir? 14.5 sir. 14.5. Oo, pero Ayun. gwapo naman. Lalaki. Katulad ng ano. Ayun, oh. Mura-mura na yan. 14.5 lang, oh. 14.5 yan oh. Hybrid. Ano naman pang dispersal natin sir? Ito, pang... Dispersal sa ano? Sa Ilocosur. Ayan. Po yan. Ano yan, sir? Pang ano yan? Native lang yan. Native lang yan. Ayan, mga Yan yung pangkatay, ano, no? pang ano. Pangkatay, pang-alaga. Pang-alaga din. Magkano dyan, sir? Ano yan sir? Bali pinartida yan sir. Bali bawas 4 yan sir. Bawas 4 yan sir. Ayun, oh. 4,000 pababa yan, mga kadudski. Yan, partida. Pang ano natin, pangkate natin sir. Ito, pangkatay rin. Ayan, oh. Malalaki. Malalaki. Yan ang pangkatay natin Ayan, sir. oh. Ano, sir? Magkano dyan naman, sir? Pagka ganito, ito. Ano yan sir? Labanan natin dyan sa live weight. Live weight. Ah, yan, sir. live weight. Oo. Ayun, Hindi pa oh. natin alam kung magkano yung presyo niyan sir. So, magkano ba per kilo niyan, sir, pag live weight? Bigayan talaga sir, ikutan 220. 220 yung standard, no? Oo, standard. Babae sir. Per kilo, 220 yan, no? Oo, Mga kadudski, sa oo. kambing. Yan, no? Yes sir. Oo. Basta Pangkatay natin, kilo sir. yan, pag bibilin. Sir, oo. Mga ilang kilos yan, sir? Mga nasa 23. Tansya. 23. 20 pataas. 23, oh, 20 Ayun, pataas. So, 220 yung per kilo niya. Opo sir, sige po sir. Ayun, no? Ito, sir, per kilo lang lahat yan, mga Per yan. kilo to sir. Pangkatay mga sir. Ayan, no? Ayos to, mga kadudski. Mas maganda yung mga per kilo para mas maganda yung presyohan nun. Kasi alam mo na kaagad na, no? Alam mo na yung lalabasan. Oh. Ayun, no? Almusal na kami sir. Ayun, Ingat oh. lagi, sir. God Sir, bless you sir. thank you, sir, ha? Salamat. Okay, ayos. Ayos. Ayun, oh, marami pa rito, mga kadudski. Bilisan na natin. Ayun, oh, kaso walang may-ari dito. So yung mga kadudski, 220 pala per kilo sa live weight ng mga kambing kagaya nito. Ayun, oh. Dito, subukan natin dito. Meron pa dito sila, ma'am. Ma'am, good morning. Magkano po sa kambing, ma'am? Pagka ganito 8,000. Ayun, oh, may lahi na to, ma'am. Wala ka lang YouTube natin. Ayun, oh, 8,000. Ito, ma'am, ito malaki 18. Ano to, ma'am, no? Anglo ba yan? Anglo, may lahi na to, mga kadudski. Kasi mga magaganda na yung tenga. Malalaki, mahaba. 18,000 pagka ganito. Ito, ma'am, yung maliit 4K. Ito, native lang to. Upgraded din to pala. Pala, oh. 4K lang, oh. Ito, upgraded pala itong mga bentahan nila, ma'am. Pag ganito, ma'am, Pang babae medyo mahal. ganun. Ito, ganito Nasa 4.5 yan. 4-5. Pag babae, medyo mahal pala. Ito, pag lalaki, lalaki ba to? Parehas na babae. Ayun, oh. kailangan kong gawin upang malaman mo. Ito, sir, yung malaki 20. Ayan, oh. Ayan, pang ano na to, oh. Wala pang bawas daw. Anglo. Wala pang bawas daw. Ayan, may mga Wala yung bawas daw.
Ayun, may bumibili, may mga buyers. Pag ganyan sir, mga ganyan, Parehas lang din. Hindi, wala ka man na YouTube. mga ano sir, 4,000 yan sir. Ayun no. Mga pangkatay, pangalaga. Pangkate, pang-alaga yan, 4,000. Ito maganda, ano, 20,000 no. Ito sir, Vlogger tam vlogger. Red Power. Red Boer, magkano dito sir? 10K lang, ayun no. Yan mga pangpalahi oh, magaganda. Ayos. Ayun oh sir, thank you ma'am. Okay. Ayos. Dating mo din. Ayun, may bumibili na. Swerte. So, yung mga kaduski, nakaikot na tayo doon sa may banda rito. Sa kabilang bayo. So, dito yung mga kambing. Ayun. Ah, sir? Kaduski po, sir. Kaduski, opo. Ayun, oh. Ay, shout out, sige. Pagkat sa kapatid ko, Jansen Signo, magluto ka na. Ayun, oh, hindi Pauwi na kami. Ayun, pauwi na sila, ma'am. Magluto na. Sige, ma'am, thank you. Ayun, mga tropa natin, mga kadudski. So, sa mga bago dyan, mga kadudski, please subscribe our channel, Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos para dumami na tayo, mga kadudski. So, ayun lang. So, lipat tayo doon, mga kadudski, sa mga slashers natin, mga sabungero natin, mga kadudski. Tapos na tayo dito. Lipat naman tayo doon. Let's go! Nandito na tayo sa mga bakbakan. Ayan oh. Ang dami niya, mga kadudski. Mga slashers natin, mga kadudski. Hindi natin alam kung saan tayo mag-uumpisa dito. Kay sir, umpisa tayo. Sir, good morning. Sir, benta nyo sir? Yun oh. Magkano sir? 3,000 isa. 3,000. Anong lahi nito sir? Ewan ko po. Asan po yung manager? Ayun o, hindi alam ni sir yung lahi nito, pero 3,000 to, mga kadudski. Tatanungin natin kung anong lahi nito mamaya. 3,000. Ayan sir, Maria. 3,000 din. Pwede patingin sir. Ayun, nanuno ka. Matapang to, mga kadudski. Maganda to. Panlaban. Ayan o, 3,000 ito, maporma to. Mga ilang buwan na yan sir? Ewan ko po eh. Matapang to. Ayun. Mga ang dami ko na sukat. Ayan o, ano na yan, 3,000. Ito sir, sa inyo rin. Magkano din dito sir? 3,000. Ayan, puro 3,000 o. Maganda mga tayo nito o. Ayan o, 3,000. Ayun, thank you sir. Okay. Ayun, dito tayo, magtanong tayo kay sir. Sir, good morning. Ayun o. Par, nasa na yung kasama niyo, par? Ayun, nagkakabenta. Sir, binibenta niyo sir? Magkano sir? 1.5 boss. 1.5. Anong lahi niya sir? Palay lang po. Anong lahi sir? Palay lang sa ano yung mga winning line namin. Ayan, oo, pang ano, pang backyard lang, no? 1,000 sir? 1.5? 1.5? 1.5. Ayun, oh. Thank you sir, ah. Ayun, oh. Ito sir, Ayan, interview lang, interview. pambenta rin sir. Magbenta rin sir. Magkano sir? 1.5. 1.5 din. Anong lahi sir? Alam mo? Bill Mercado. Galing kay Bill Mercado Game Farm. Well, ano? Kay Digitactics. Digitactics Farm. Galing farm ito. Galing O, anong breed yan sir? ano, Bulik. Bulik. Ayun, oh. Galing farm pala to. 1.5 lang.
Ayun oh. Thank you sir ha. Ayun sila sir, may benta, nasa bayong na. Ano sir, nabili? Binili ba? Binili. Oo. Ayun oh. Tingnan natin. Ayun oh. Ayan oh, 600 lang yan oh. Wala. Ayan oh. Anong lahi niyan sir? Hindi ko rin alam to. Hindi ko rin alam pero mukhang ano, maganda to oh. 600 lang oh. Yung mga paa niya, malalaki. Matataba. Kulang pa sa training yan. Pero magandang ano, lahi yan sir no. Alam nyo lahi sir, hindi. Yan ang lahing mistiso. Mistiso. Ayun, ayun oh. Si sir nakabili rin oh. Oo, nakabili. Pwede patignan sir. Pwede. Ito. Yan oh. Magkano dyan sir? 600. 600. Ito yung henny yata. Oo, hini ito. Ayun oh, 600 lang din oh. 600. Ayun, mga ilang buwan na yan sir? Bata pa yan. Mga oh. 1 year na sir. Oh, 1 year oh. Yan oh. Tama-tama sa. Ito yung mailap, puti oh. Mahirap yan. Sige sir, thank you. Sige po sir. Okay. Ayun oh. So ikot ulit tayo mga kadudgi. Dito. Ayun oh, ang daming mga ano rito. Ayun oh, maganda oh. Kadudgi sir, kadudgi. Ito bulik din oh, bulik. Magkano sir? Ay, hindi ko balok ito. Ay ito. Magkano sir? Kanina interview mo. Hindi, yun yun, may interview eh. Magkano to sir? 100 ba? Ha? 800 daw. 800. Ayan oh, ilang months na? Ilang months na yan sir? 3 years eh. 3 years na. Ayun, medyo matanda na to, malakas na to. Mga mga talaga. Ano ito yung katis? Ha? Katis tingin mo. Malakas na yan. Ayun oh. Malitong 800. Sige sir, thank you. Anong pangalan nila sir? Mark. Mark. Ayun, thank you sir ha. Ayun, 800 yun. Ito si sir. Sir, magkano sir? 1-2. 1-2. Anong lahi yan sir? Ano? Lemon. Lemon. Lemon sweater. Ayan o, 1-2. Ilang buwan na yan sir? 11. 11 months. Wala pang ano, isang taon. Wala pa? Anong yun o. May bawas pa sir? Wala na, fix na yan. Fix na, 1-2. Ayun o. Eto sir. Ano to sir? Magkano? 800 lang. Anong lahi niya sir? Lemon? Lemon. Lemon sweater din o. 800 lang din. Ilang taon na yan sir? Medyo matanda na yan sir. 2 years o, panlaban na. Malakas na yan. Ayun o. 800 sir. May bawas. May bawas pa. 750. 750 yun. May bawas pa. Ayun o. So sir, anong pangalan nila sir? Junior? Junior. Si sir. Vlad. Vlad. Vladge. Ayun o si sir. Sige sir. Thank you sir ha. Ayun si sir. Sir. Dito na dyan, marami dyan. Dito, ikot muna tayo sir. Ikot po, marami dyan. Ayun o. Ayun, ang dami dito mga kadudgi. Ayun o, ang gaganda o. Yung kapatid niya. Ayun mga kadudgi o, malulula ka na naman dito sa mga magandang manok. Ito, mapuporno o. Tanong tayo kung kanino to mga to. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, and you just can't get into it because they would never understand. Sir! Par, nasa na yung kasama niyo, par? Asan si sir dito? Dito muna tayo habang wala. Sir, binibenta mo? Magkano sir? 1.5. 1.5. Anong breed niyan sir? Milsim Hatch. Milsim Hatch. Crossbreed ng Milsim Hatch saka sweater no. Ayun no, ilang buwan na yan sir? Ilang taon na pala? Ano, mga 14 months. Ayun no, mahigit isang taon na to. Magkano sir? 1.5? 1.5. Ayun, may bawas pa? May bawas pa, ayun no. Thank you ha. Okay. Ayun no. Dito muna tayo kay sir. Ayun no sir. Good morning. Sir, sa inyo sir? Magkano sir, bentahan nyo? 1.5. 1.5. Ayun no. Ayun na. Anong lahi to sir? Lemon. Ayun no. 1.5 to. Anong ilang buwan na to sir? 10 months. 10 months pa lang, wala pa isang bata pa to.
Stag. Ayun oh, 1.5. Dito sir. Para 1.5 din. Tatlo yung tatlo sir. 1.5 din yun. Lemon din. Ayun mga kadudes dito, magkakapatid pala to. Pero green legs to sir ah. Ayun oh, 1.5 to mga kadudski. Lemon. Ganda. Saka ito, magkakapatid daw. 1.5 lang oh. Ayun oh. Pili na kayo dyan, 1.5 lang yan. Ayun si Sir Jun. Thank you sir. Thank you. Ito si sir, baka gusto ano. Sir, binibenta nyo sir? Wala, pang ano lang to, pang pinanggagamit ko lang pinangkakakak pag nagkukondisyon. Ah, ano yun, parang ano, sparring? Parang inaano ko lang, yung pag nagbe-break ng manok. Siya yung Ayun. ginagamit ko na. Siya yung Pero anong lahi nito sir? Ano yata to, hulo? Hulo. Ah, yung ano, manok sa hulo. Malalaking ano? Malalaki. Manok? Ayun, pero hindi nyo binibenta sir? Ah, hindi. Hindi, yun, pang ano to, sparring lang. Display. Display lang, oh, maganda siya oh. Ginamit lang, pinang-breed din ng ano, Pang dito, breed. sa mga native na manok. Para lumaki yung ano. Para lumaki oh, ito, galing hulo. Hulo na chicken, ayun oh. Ayos, hindi pala pang sabong to. Eh, parang ano rin siya, asil. Parang asil no sir? Malaki no. Sige sir, thank you. Ayun oh. Sir, binibenta niyo sir? Magkano sir? 750 lang. 750. Anong lahi sir? Peruvian to. Half Peruvian yan. Half mix. Oh, mix. Ayun, Peruvian oh. Maganda to. Magkano sir? 750. 750. Okay. May bawas pa? Mayroon pa. Meron pang bawas. Murang-mura na pero may bawas pa rin. Mga ilang taon na yan sir? Mga 1 taon. Ah, yun. Pang ano na to. Panlaban pwede na. Malakas na rin. Ayun oh. Thank you sir. Thank you. Thank you din. Okay. Anong breed nito sir? Half Peruvian. Half Peruvian tsaka Pilam. Pilam. Ayun. Sige sir, thank you. Pilam yan. Nandito si Sir Butch, nakita ko yun si Sir Butch. Wala siya. sir. Oh. Sir Butch! Ah, akala nyo makakalusot si Sir Butch. Nakita ko na kanina. Ito sir, magkano ngayon to sir? 1.5. 1.5, anong lahi to sir? Lahing bulik. Lahing bulik. Ayun o, 1.5 oh. Boom. Ayan oh. Ano pa, marami pa kayong dala sir? Ito lang sir. Ito pa lang, ito lang. Yung 1.5 bulik. Ayun kay Sir Butch. Ayun, thank you sir. Dito kay sir. Magkano sir? 1.5 na lang din po. 1.5. Anong lahi nito sir? Alabama Hot po ito. Alabama Hatch. Ayun oh, bago to mga kadugti. Alabama Hatch. 1.5 lang oh. Kasi galing Davao ito, binili namin ng 4 months, tagli 5,000. Ayun oh, tayo, bagsak presyo na to. Sa person na kasi. Ilang taon na to sir? Pinag-breed ko lang kasi sir. Ah, ilang taon na to sir? Magli 5 taon. Ah, tumanda na, matagal na oh. So ano, 1.5 na lang. Ayun. 1.5 Alabama Hatch. Alabama Hatch, yan oh. Ayun, pakita natin sir. Ayun, Alabama Hatch. Ayun oh. 1.5 lang yan, murang-mura. Thank you sir. Thank you. Okay. Ayun, dito. Sir. Ayun, si sir. Sir, magkano? Magkano? Hindi mo binibenta? Bibili lang. Ah, nabili. Magkano bili mo? 1.2. Alam mo, ano lahi niya? Ah, ano lang. Pero Texas no, 1.2 yan, bili mo. Ayun, Lemon yan no. Lemon sweater. Lemon sweater. Binili niya 1.2 lang. Ayun, thank you. Ito, puti. Sir, magkano sir? Benta nyo? 1.5. Anong breed niyan sir? Sambuanga white at tapos cross sa sweater lemon. Ayun no, dalawa crossbreed to. Sambuanga white saka Cross sa sweater lemon. sweater lemon. Ayun no. Ilang months na yan sir? 18 months. 18 months. Sir Charlie, thank you sir. Okay. Ayun no. Ang dami pa rito mga Dulski. Ayun no. Ikot ka lang dito tuwing Sabado. Ang dami mga pangsabong. Ayun si sir. Tanungin natin sila sir. Sir, good morning. Magkano sir sa benta niyo sir?
Mura lang. Magkano? Mura kasi ano eh. Manok eh. Magkano sir ngayon? 1,000. 1,000. Anong breed niyan sir? Ang hats to. Hatch. Oo. Ayun oh. Ilang buwan na yan sir? Matanda na? Wala di pa. Magting pa lang to. 10 months. 10 months pa lang. Ayun oh. Bata pa pala to. Oo, tinan mo. Marambot tayo ngayon. Ah, ganun. Hindi kasi tayo marunong. Ayun. 10 months na hatch. Magkano sir? 1,000. 1,000. Tatawaran pa yan. Thank you sir. Okay. Ito sir. Sir, magkano sir? Maganda to. 600. 600 lang. Ayun, anong lahi nito sir? Anong breed? Hats. Hatch. Sweater. Ayun oh. Ilang buwan na to sir? Mahigit 3 taon. 3 taon na, matanda na to, matigas na to. Ayun oh. 600 lang sir. Ayun oh, 600 oh, murang-mura no. Thank you sir. Thank you. Okay. Ayun oh, dito tayo kay sir. Sir, Henny yata to sir, Henny. Binabae. Ano to sir? Magkano sir? Ay, hindi pa binibenta. Ay hindi. Pinapatapang ko lang. Ano lang, sinasanay sa tao no. Sa tao. Pero Henny to sir no, Henny. Si sir, binibenta sir hindi? Ah, binibenta ito. Magkano to sir? 1.5. 1.5. Anong lahi niya sir? Lemon gray. Lemon gray. Lemon gray. You know, ilang buwan na yan sir? Taon na? 2 years na. 2 years na, matibay na to. Kay Sir Henry tayo, lemon gray. You know, 1.5. Thank you sir. Okay sir, thank you. Ito si sir, may green legs. So. Sir, magkano sir? 500 lang boss. 500 lang. Anong lahi niyan sir? Kilso. Maclean Hats to boss. Maclean Hats. Maclean Hatch. Ayun oh, Hatch to pala. Maclean Hatch to. Ayun oh. Magkano sir? 500. Ayun oh. Ayan oh. Yung mga ilang buwan na yan sir? Ilang taon na yan? 2 years na sir. Ah, 2 years. Matigas na to. Ayan. Ayan oh. Tibay na yan. Ayos. Ayun, thank you sir. Okay. Ito bulik. Ito si sir. Asa ayaw niyo sir? Par, nasa na yung kasama niyo, par? Ito, may mga naligaw na mga tuta rito. Binibenta nyo ba to? Binili. Binibenta. Magkano? 200. Ano to? Aspin lang no? Ayun, ibenta nyo. Ito sir. Magkakapatid yan? 200 din. Ayun oh. Kaway na lang kayo. Kaway na lang kayo sa ano, vlog. Ayun. Pangalan sir? 500 lang boss. 500. Anong breed niyan sir? Mestizo boss. Mestizo lang 500. Ayun oh. Mga ilang taon na yan sir? Magwa 1 year. 1 year o bata pa to. Pero tigas na rin to. Ayos. Thank you sir. Okay. Ayun si sir. Good morning sir. Sir, magkano sir? 500 lang, pinapamura ko lang sir. 500 na lang. Ay, mura rin to. 500 oh. Ayun oh. Anong lahi to sir? Wala, kinuha lang ko sa tito ko. Hindi ko alam yung lahi niya. Hindi niya alam. Bata pa to sir? Bata pa, 5 months pa lang. Oh, 5 months pa lang oh. 500. Ito sir. Yo, sa pamangkin ko yan. Magkano to sir? 2.5. Alam mo lahi niya? Anong lahi niya? Ayun, tatay niya. Iskulin. Iskulin daw. Sige Hans ha. Thank you sir ha. Thank you din. Okay. Yes sir. Wala yan. Kahon lang yan no. May sige sir. Ito. Ito puti rin. B-boy. B-boy Ramirez. Oh. Ayun oh. B-boy. B-boy. Pipoy Marquez. Kanino to? Kay B-boy. Enriquez. B-boy Enriquez. Oh. Magkano yan? 1,000. 1,000 lang oh. Mura-mura to. Anong klase to? Anong White Kelso. linya to? White Kelso yan oh. Ilang taon na yan? 9. 9 months. 10 months. Kala ko 9 years. Ayun oh. So, kay White Kelso from B-boy. B-boy Marquez. Enriquez. Ayun oh. Ayun, matikas yan. Anong pangalan nila sir? Mark Anderson. Mark Anderson oh. Amerikano yata to si sir. Ayun, thank you sir ha. Ayun, si sir. Sir, magkano sir? 50 lang. 700? Oh. Kala ko 7,000. Ano to sir? Anong breed? Hindi ko alam.
Hindi alam ni sir, pero ito maganda naman yung tayo niya oh. Saka ilang taon na yan sir? 7 months lang. Bata pa to, yan oh. Thank you sir. Okay. Yan oh. Ito may ano, si sir. Sir. Ayun, sige sir, tawag mo na. Ito si sir. Sir, magkano sir sa benta niyo sir? 600 lang. Ayun oh, anong ano to sir? Anong breed? Texas yung breed niya, ayun oh. Baka ano to sir? Winning breed. Winning breed. Ayun oh, winning breed to. Ayun oh. Mga ilang buwan na yan sir? Ilang taon na yan? Wala pa rin. Wala pa isang taon. 600. Yan, winning breed yan oh. Thank you sir ha. Okay. Meanwhile, Ayun. Tumakbo. Talo na yun, tumakbo. Ito si sir. Ay, Ay, ito si sir. Magandang ano, sir. Maganda yan. Gumano ito, maganda to. Pumpkin. Ito, maganda rin. Ito sir, magkano to sir? Mura lang ito. Magkano sir? Magkano? 800. Anong ano niyan sir? Breed? Anong lahi niya sir? Kelso? Ayan o, 800 lang. Ilang buwan na yan sir? 11 months. 11 months. Ayun o. Ayun o sir. Thank you sir ha. Ayun o. Wala na yung mga iba. So yun mga kadutski, mga nagkakapintahan na dun oh. So dito, Sabado lang, marami ng ano. Tuwing Sabado, ikot ka lang dito. Napakaraming pagpipilian. Kadutski sir, Kadutski. Ito, maganda to sir. Sir, magkano sir? Magkano? 1,000 sir. 1,000? 1,000? Anong lahi nito sir? Pwede nga mo sa binili ko lang. Binili mo. Ito pala, nabili ni sir. Yun o, 1,000. Thank you sir. Okay. Sir, magkano dyan sir sa hawak nyo? 1,000. 1,000. Anong breed yan sir? Irish Doom. Irish Doom. Irish Doom. Yeah. Ayun o, Irish Doom. Bulik yun sir no? Bulik. Ayun o, Bulik Doom. Irish Doom o. Bulik. Ilang buwan na yan sir? 7 months. 7 months pa lang, bata pa. Ayun o. Meron pa isa si sir. Magkano sir dito naman? Just bill po. 2,000. Anong breed niyan sir? Lemon. Black lemon? Hindi, lemon. Lemon. Mali na naman tayo mga Sweater. Stop. Sweater. Lemon sweater. Alain mo black lemon yung sila. Bago yun. So lemon sweater 2,000. Ilang taon na yan sir? 18 months. 18 months. So may kulang 2 taon na oh. Matibay na to. 2,000. May bawas pa sir? Meron pa. Meron pa bawas. Ayun oh. Ayos. Thank you sir. Okay. Ayun, dito tayo kay sir. Sir, good morning. Ano to sir? Binibenta nyo sir? Hindi. Ayun oh. Pang ano lang to sir? Materialis lang. Ayun, pang materialis lang pala ni sir. Anong lahi nito sir? Pumpkin sweater. Pumpkin sweater, kaso hindi binibenta ni sir oh. Pinanlalahi. Ayun oh. Mga ilang taon na yan sir? 10 months pa lang. 10 months pa lang. Ayun oh. Pumpkin sweater. Bago na naman to mga kadutski. Akala ko mga kadutski, niloloko tayo nung pumpkin sweater. Meron pala yun. Pumpkin sweater. Yun oh. Ayan. Thank you sir. Okay. Ito si sir. Sir, magkano sir? 800. Ilang months na yan sir? 8 months. 8 months pa lang, bata pa lang to. Sige sir, thank you ah. Okay. Ayun si sir, binibenta nyo sir? Oo. Magkano? Puso. 800. Oo. Anong ano yan? Breed? Anong lahi? Lemon ha. Lemon Hatch. Yun o, 800 lang. Matanda na sa ilang Matinda na, 2 taon na. 2 taon. Matibay na yan. Walang sabong ngayon. Walang sabong, kaya ano, mura lang no? Oo. Ayun o, 800.
Thank you sir ha. Thank you. Sir Narding. Ito si sir, may bago. Ito yata yung natanong na natin. Nabili na, boss. Nag-250 lang. Ito, Nag-250 lang. 250. Oo. Ano yan sir? Texas pa rin yan ano? Pangkatay. Pangkatay 250. Pero Biro lang. ay hindi. Magkano yan sir? Luloko mo ako sir. 500 lang. 500. Oo. Ano rin to no? Panglaban din yan. Laban. Ayun, sir, sabi niya 250. Hindi, biro lang. Biro lang, 500 pala yun. Oo. Anong lahi sir? Stiso, ganyan. Gusto lang ito. Ito? Na Texas to. Ito pure Texas. Magkano naman dito sir? Mura lang, size lang. 600 naman dito. Ayun oh. Kay Sir Vincent, thank you sir ha. Okay. Ayun, meron pa isa si sir dito. Magkano to sir? 1.5 na nga lang din binibenta ko dahil 1.5 na lang. napakamura ng manok kasi benta. Ayun oh. Sa 5 years na 5 taon. Ngayon mura ang manok benta. Mura, kasi Pero walang walang sabong, halos wala. Anong lahi nito sir? Hot Kelso, Hatch Kelso. Ayun oh. Ito sir, ano na yan? Ilang taon na yan? 5 years. 5 years na. Oh, kasi pinipili ko lang din. Ano na to? Matibay na to. Marami na kinain tong ano. Oh. Tapos 1.5 lang sir no? Oo. Murang Kasi mura. ganito talaga benta. Oo, ganito na. Panahon ng Walang walang sabong. kakitaan. Siyempre yung mga alaga mo napipilitan mo ibenta ng mura. Ayun, bagsak presyo na to mga kadudski kay sir. So yung mga kadudski, bagsak presyo talaga kasi alam pa na walang sabong. Sir, thank you. Okay. Ayun, may mga dala si sir. Bagong ligo. Bagong hilamos. Ayun, bata pa yun. Bata pa. Magkano dyan, sir? 4. For nakatawaran pa. Hindi, yun. Ito. 400. Ayun, 400 lang, bata pa. Anong breed ba, sir? Ano lang yan? Mistiso, ganun. Binili din. 400 lang yun. Ito, sir. Ewan ko kung magkano. Magkano bigay nyo? Kukunin ng 500. 500 pwede na. Ayun murang-mura. Gipit. Talagang lahat tayo nagigipit no sir. Ayun 500, 400 to. Ayun. Thank you sir ha. Si Sir Butch merong dalang iba. Sir, bago na yun, nandito mga dala ni Sir Butch. Magkano dyan sir? 1.5. 1.5. 1.5. Ito sir, 1.8. 1.8 naman to. Lemon naman yan. Ito sir, lemon din. Magkano sir? 1,000 lang yun. Ay, 1,000. Ayun sir, mga ilan taon na yung mga yan? Ano lang ito? 6 months lang. Bata pa. 6 months. 6 months kaya mas mura. Ayun 1,000. Puro yun sir, mas 1.8. 1.8. Mas matanda to sir. Ayun So yun mga kadudski, murang-mura lang kay sir. Thank you sir. Okay. Okay. Ganda nito Ayun meron din to dito yan malakas yan, pang ano yan, pang derby. Kasama na yan. Ayun ang alaga niya Yan ano yan, White Kelso. Lahing tikutin. Ayun, kay sir naman tayo. Magkano sir? 500 lang nabili ko. Ay, nabili ni sir 500. Ayun nabili ni sir 500. Anong lahi niyan kaya sir? Sabi nila, lemon daw. Lemon daw. Ayun 500 lang. Ayos na. Mga ilang buwan na ba yan sir? 1 year and a half. 1 year and a half. Yan Pwede na, Iko-condition ni sir. Gwapo naman. 500 lang. 500. Mura talaga ngayon. Ayan si sir. Thank you sir. Okay. Ayun, meron pang dito, si sir. So ito yung si sir, hindi niya alam yung tinanong na natin sa tinanong niya na, ginugol na niya. Alam niya na yung yung mga breeds. Ito sir, ano to sir? Anong klase? Pumpkin. Magkano sir? 3,000. Ayun
Ang ganda ng tayo nito. Pumpkin. Bihira lang yung mga kadudski. 3,000. Ayan, no? Mga ilang buwan na yan? Isang taon. Eh, isang taon pa lang, oh. Ayan, oh, kukondisyon lang yan. Pwede na. Ito, may isa pa rito. Ito, sir. Harold Brown. Ano, Harold Brown, oh. Ganda, oh. Green legs, oh. Ayan, oh. Magkano dito, sir? Parehas, 3,000. Ayan, oh. Harold Brown. Parehas din taon yan, sir. Ayan, oh. 3,000. Ito yung ano, pumpkin. Ayan, puro 3,000 yan, mga kadudski. Ayun. Ito, meron pa isa dito si sir. Sir, magkano yan, sir? 1.5. 1,500. Anong lahi? Boston sweater. Boston sweater. Ayun, no. Mga ilang taon na yan, sir? Parehas din po. Ito yung matapang, no? Hindi. Ay, ito yung matapang kanina. Ayun pala yung matapang kanina. Yung nakausap natin sir, di alam yung bridge. Yung matapang niya, mga kadudski. So ito sir, 1,500 lang, no? Ayun, Boston sweater. Ayos. Pangalan nila, sir? Milo Mondare. Milo Mandares. Yun, thank you, sir. Mag-shoutout na lang, sir. Shoutout ka muna. Shoutout kay Dodge Carlo Diaz. Ayun, oh. Ayos. Sige, sir, thank you. Ayun. Kadudski. Kadudski.